Tad pa. Oh. Grabe. Ano ka na dito? Sambod. Kamay dulu, isang balde. Balde laing. Ayan ah, balde. Dami. Sirong. Dabo. Tak. Tak. Good morning na nita. Takso. Box. Tak. Box. May si Adlaw ano? Okay ang bisa Adlaw. Sana makaswerte kami ngayon mga idol. Yan banda yung Kalbayog. Doon, malayo. Ito sa Barangay Tumaligis. Minyan kamandag ano? Unang area mga idol. Nakadali agad ng masag si Idol Tata. Luwa, gati mo ko kakit sa ito. Ay, ito ako natin sa subong. Pan natin sila. Sana makaswerte. La swerte. Sana may swerte. Laki ng masag. Babae. Oy. Alas 5:30 pa lang mga idol. Linaw ng dagat mga idol. Ganda ng panahon. May tinga, bunot. Isa pa lang ang huli mga idol, masag. Wala pang nahuli mga idol. Dito na kami mag-area mga idol. Doon kami kanina galing. Doon. Medyo malas yung pangalawang area. Sana makaswerte. Mga idol, nakadali kami ng alimango. Ang laki.
kadali ng lahing. Pang-anim na area na. Ito mga idol. Start ko pa. Oh. Grabe. Nagsa ng lahing. Ay, ahay. Oh. Dami dito ng tinga na lahing, mga idol. Kanina pa to hinahanap, mga idol. Ngayon lang nakita. Si Idol Limor. Laki ng alon, mga idol, oh. Nandun pa yung pataw namin. Malayo pa. Isang panyo pa lang ang natibal. Ta, kalimbod na. Harin diri pa ko mabulig. Hindi ala, ay nagkakadi. Tidak mo ang pipili. Ah. Adi na natin biniling. Oh. Pre. Ano ka na dito? Sambot. Mga idol, dinagsa kami ng lahing. Dirigit kaya kung markansiya na. Diri kaya malkansi, mga idol. Muntik na kami kanina umuwi. Kasi 5 area. Kunti lang ang huli. Ngayon, pang-6 na area na. Nasakban din yung lahing. Dito kami ngayon sa pang-6 na area, babawi. Ayaw na itong tinga. Sura-sura din. Sap-sap. Tapos mayroon pa kaming 2 alimango, mga idol, malaki. Nandun sa ilalim ng dulong. Meron na naman. Lahing tsaka sap-sap. Sunod-sunod, mga idol, oh. Doon ang mas marami, mga idol, sa pangatlong panyo. Ang dami doon, malaki. Lahing. Daming sap-sap. Grabe, mga idol, oh. Punit-punit. Punit-punit yung lambat. Dinaanan ng lahing. Lalaki ng punit ng lambat. Nandun pa yung katawan namin, mga idol, malayo pa. Meron pa. Lakas na ng hangin, mga idol. Grabe, lakas na ng hangin, oh. Dami, oh. Tingnan ka ba? Ang kalangani.
Palikot na ito. Mamaya na lang mga idol. Kasi naulan na. Shoutout sa lahat ng mga taga-Kaumpan na makapanood ngayon. Okay na. Buti na lang. Hindi naglakas yung ulan. Malapit nang mapuno mga idol. Hamabaw na. Sap-sap. Bumibilis talaga pag tinga si Idol Tata pag marami. Bumibilis ang kamay. Yun. Oh. Ha, muntik na. Yan mga idol, pauwi na kami mga idol. Wander na si Idol Lemur. Okay. Let's go home. Mga idol, oh. Kalaki ng alon mga idol. Ito mga idol, oh, isang balde. Isang balde malaing. Ayan, oh, balde. Dami. Anong masabi mo ta? Ah? Okay? Okay. Jackpot mga idol, jackpot.